Hello, what's up mga ka-Aragon? At ito na nga, gusto kong ipakita sa inyo kung paano kumuha ng dilis sa dagat. Yan. At nag-video na rin po ako, kahit maikli lang po ito. Sana pong mapanood ninyo. At yan na nga, tinitignan ko na yung dagat. Yan, masyadong maliwanag siya guys. Yan, kailangan kasi ng isda ng liwanag para lumapit sila at biglang sasalain na lang ng panguha ng dilis. Yan. Yan, kung nakikita nyo guys, nagbi-video ako kasi ang dami nila. Ayun yung dalawa. Ang sweet nila. Nagtabi pa. At yan na nga guys. Gusto ko kasi pumunta dito sa Seawall kasi mukhang ang sasaya nila manood dito. Yan. Napakarami namin dito guys. Ang sasaya nila. Nakikita nilang mga nanguhuli. Hindi, joke lang. Ano na lang talaga yan. Hihingi sila ng mga dilis para may pang-ulam sila bukas. Kaso, pag wala naman huli, hindi na nabibigyan yung ibang kapitbahay, mga ano natin. Kasi mahirap din naman manguha ng ganyan eh. Kaya bibili na lang sila kung gusto nilang makakain ng dilis. Uso sa amin kasi guys, yung yung maanghang na ilalagyan ng gata. Yun dapat lutuin dito sa amin na lalagyan ng malunggay. Yan, sarap guys kung matikman nyo lang guys. Yan, kung napapansin nyo guys, bababa na ako kasi parang may dadating na bangka na kauwi na siguro kasi wala naman sigurong nakukuha. Ewan ko ba guys kung bakit sila nandiyan, kung bakit may unti pa lang siguro yung mga dilis. Kasi dati guys, punong-puno yan guys ng ilaw kasi napakadami nangunguha ng dilis yan guys. Tapos makita mo kayo na magaan. Nagbibilad sila ng dilis kasi para sa ibang araw kung wala silang ulam, pwede nila yun prituhin o kaya gatain ulit, gata na may sile. Sarap, napakasarap guys ang lutong Bicol. Yan, nasa Bicol pala kami guys. Dito po kami nakatira. Yan guys, malapit na ako dito sa dadaong na bangka. Yan. Kung napapasin nyo guys ay matamlay yung bangka kasi mukhang walang nakuha guys. Papakita natin yan kung anong nakuha nila. Kung isang punong bambalde, isang banyera, isang cooler ng dilis. Fresh dilis. Yan. Nagtatakbo na ako. Nadapa na nga. Buti nga sa'yo. Charot lang. Ayan. Nagtatakbuhan yung mga bata. Kasi kukuha nga sila. Namangihi sila ng pang-ulam. Pang-julam bukas. Ayan na guys. Ang hirap. Napakahirap kumuha ng yan. Yan. Ng dilis isda. Yan guys. Nakita nyo na yung huli na. Napaka-onti guys. Napaka-onti lang nun. Pero, siguro naman papamigay na yun sa mga nila, mga pinsan, sa kapatid. Si-share na rin nila yon para hindi na sila bumili ng ulam. Yan. Ganyan pala yung sinasabi kong pagsala ng dilis. Yan, ginaganyan niya. Tapos, syempre, kusang lalapit. Ito namang mga dilis, napakatanga kasi alam na. Ano masasabi mo sa vlog natin ngayon for today's video? Ha? Thank you for watching. Subscribe Doray Vlog. Puta, nagaputok pa na yo. Dali na. Post ako ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa nagadaraw sa tandiring mga bulenaws? Maraming ka mo dito, mamata. Di tayo mising nananaw. Mosquito. Diyan masusag dyan na laging mangkurangan. Masusag lahat! Uy! Pinasok! Masusag na! Basta dyan masag sa ng kumbawal! No! Masag sa ng kumbawal! Kaya masira mo daw yung sadakam-kam. Agad! Dapat nasa pulong-pulong. Pagalo, wala na nga ni nagirilaw o. Hindi ka mo nagkairakta, wala na nagirilaw. Ko! Dito po tayo para labanan ng mga extra. Wala na. Wala na rin nga na, mga nagilaw. Kagayon kita pag ning... Diyan na nga guys, nagpakit na si Gags.
Napakaganda talaga pagpasa ng dagat. At lalo na maraming kasama. Yun guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Bye bye.